Where are you going, darling? Going to the bank. And Then we're going to the Filipino store. what are you going to the Filipino store for? Because you're going to drop off baggage. Oh, the package. Ship to the Philippines. Ah, another balikbayan box. So yun guys, punta tayo doon sa Filipino store. Mahangin sa labas, o diba? Yan. Naka-red lipstick tayo ngayon. Ay, grabe si Miriam. Slowly over here. There's a lot of chipmunks here. There's a lot of chipmunks here. So yun, naka-red lipstick. Ano yung ginoo ko? Na-miss ni Tommy yung sasakyan niya. He missed this car. It's drive funny, right, Han? Drive fine. The brakes are soft. Lola. Maybe a little brake. Sarap sa mata itong mga green, no, na mga kahoy. Ito yung pinakagusto ko dito sa countryside kasi talagang makahoy at sobrang green kaya tinatawag na countryside. So, first stop, tapos na. I had my GPS on here. I could just put in the address and it would tell me where to go. But no. No, I'll just tell you. Now I gotta call this girl back because she called most. Siko. Tapos na kami sa aming lakad sa unang She need advice on her furniture or something. first stop namin. At andito na tayo sa Filipino store. Malapit na tayo, no? So, i-drop lang namin dito yung aming balikbayan box. Pagkatapos, meron din akong binibili sa loob. Para naman yun. Wala na kasi akong suka na organic. Yung mga salubi ba? Organic na daw yung sabi yun. So, yun. Yan. At meron din akong binili na dried fish. Yung bulad kasi gusto kong magsugba sa labas ng bahay. I don't care sa mga kapitbahay. Asa naman tapaingon? Saan ang punta natin? You're just gonna look. There's an RV for sale I saw yesterday. We're gonna look at it. Maganda ba? It looks okay. Nakita mo ang presyo? I did not see the price. I didn't see anything about it. This house here? Yeah. Puntahan lang namin yung trailer, RV, whatever. RV. Puntahan lang namin kasi mayroon daw si Tami nakita. Let's see kung anong klaseng RV ba ito eh. Tignan natin. Tired, so we just figured look and try it. It's tired. Looks like Arlan Mora. It's worth looking. Worst case scenario, it's overpriced. Or just out of our range, but it's worth looking anyway. Hopefully, it'll have a price on it. Cigarette again, oy. Open my window. Hopefully, they'll have a price on it. The other side, I can open that one myself. That's it. Thank you. That's it. But if it's the price is good, but the engine and everything inside is crap and bad, it's not worth it, hon. They have to call up and make an appointment. Take a look at it and check it. Mga tao, nagparid naman siguro namin. Parid siguro eh. Ang daming tao dito, guys. Parid-parid ito ba? They're all waiting in the shade under the trees. There's a car for sale. Yeah. So it's right here. That's a good size, but I don't think if I can drive that. Tara, let's go. You're gonna shut the car off, no? Yeah. Tignan natin, guys. Tignan natin. Ang haba man ito. Mahaba man ito, guys. It's long ba? Look, oh. For sale. Wala, there's no price. No. That's fine. Huh? I'm sure this is 100 then. I can tell. I'm sure this is crazy because this is not really old. It's got no sliders. No sliders. It's got no sliders on it. So, For sale. No price. Maybe you can call them, man. Oh, there is a sliders. Oh, this is expensive, man. I can tell you. The same thing what we saw. is this a slider? Yeah, sliders. Yeah. This is expensive, I can say. What year, Han? It tells you, Han? Nothing? Take a picture of it. Tingin lang ni Mister, oh.
It's nice, right? It's nice looking. Yeah. What? What year? 2018? Oh no, this is expensive, and you know that. Oh, there's 2 tires in the back. 2 tires in the back. So it's like 6-wheelers, and 6-wheelers. Oh, there is a ladder here. Huh? There is a solar. Light on. So that means there's Wi-Fi. No, there's no satellite for TV or something. Like for the side. Yeah, there is a smaller version of this one, eh? It's probably a little bit cheaper. At yun na nga, no, pagdating ko sa bahay doon, half day ako natulog, guys. Nagising ako mga 4 something o'clock na. And yun, at meron ako ditong katabi kasi itong baby talaga naming pusang ito. Mama's boy po yan. So kaya yun palagi nakadikit sa akin, guys, kapag nakahiga ako. Usap lang kami ng aking asawa. Wala kasing ganap. Pero magpunta tayo ngayon doon sa labas. Mag-plant tayo. I-transplant ko lang yung ating cucumber. And yun na nga, no, gabi na. At saka si Mr. Nay, nako, naloka na. Pinaglaruan naman na itong mga light natin daw. Kasi hindi daw mag-change yung color, ay. At nagpatulong na rin ako kay Mr. sa ating kamay kasi talagang masakit yung right side ko na arm, no? Iwan ko kung bakit sa woodwalking ata ito. Pero kakaiba yung sakit, weeks na. So yun, natinulungan niya ako. I cannot move, guys, oh. I can't even touch my face. Han, can you hold the camera? So we're gonna let her sit there for a while and get squeezed. And she'll talk to you guys later. Bye. Bye, guys. Good morning, guys. May mga groundhog dito. Ang daming poison ivy, oh. Daming poison ivy. Andito tayo sa gilid ng bahay. Maayong umaga. No, may nagkalkal talaga sila diha. Ay, nako. Iwan ko na lang ito. Sila yun ba? Family. Nandun si Tami, oh. Kaupo. So, yun yung family ng groundhog. Umaga, guys, eh. Yung apple natin may bunga. No. Ay. Dito kailangan ko pang linisin, oh. Iwidwak. Sa ilalim ba? Yung ilalim niya ang daming ano. Tutubo. Lalaki kasi yan, guys, kapag hindi iwidwak. An? Looking at me. They are like they have a house over there. They're digging you. I can tell it's like all the white rocks coming out. Huh? Yeah, but they have family here too. They're already over there. Look at, guys, yung ating rosas. Nagbulaklak na, look. Ang ganda. Hi guys, ito yung ilagay ko to dito. Nilabhan ko man ito. Ito yung nakuha natin sa basura. Yun, nakuha natin og ba to? Oh, walks. You wanna go out with Dada? Come on, let's go. Ilagay ko lang siya dito. Nilalabas ko lang po ito dito sa first floor kung meron kaming bisita. So, yun. Yun. And then, ilagay lang dito. Ganyan. Soft ba? Para soft sa ulo. Pag ano sila dito. Sobrang soft niya at grabe. Ang ano niya gamitin kasi sobrang soft at saka maganda i-ano yung ulo. Pero yun, nilagay ko lang siya dito sa aming couch. Kinuha ko yung cover. Imagine, buti na lang kinuha ko to siya, guys. Kasi, guys, nung nakita ko to sa basurahan, may spray po siya. And then, winawash ko siya. Nawala naman, pero meron pa siyang kaunti. Pero hindi siya talaga siyang halata, no? Hindi siya halata. Maglagay tayo ng candle, guys, kasi ang daming langaw. Ito para mag-ano ba, defrost konti ba. So, yan. At saka ang daming nilagay ni Tami na soda, oh. May bacon pa talaga. Maginaw ba? Maginaw. Ang
daming soda. Tinapon ko nga yung old namin na soda. Namili na naman, oh. Ay, zero sugar. Not now. Oh, he puts everything here. Look at him. Look at him. Oh, look at him. Oh. Finally, andito na yung mga bisita natin. Konti lang naman sila, kapatid at pinsan at asawa ng pinsan lang naman, no. So, nag-start na ako ditong mag-grill ng ating pork na minamarinate ni Mr. Gabi. At binuboil niya ito, so luto na ito, no. At saka ibutang lang natin, ilagay lang natin sa grill para magandang tingnan. Gawa tayo ng ano, guys. Look, oh. Nag-grill ako dito. Ang init. Init. Grabe. Oh, ang init, guys. Grabe. Ito yung problema kapag mag-grill, andin sobrang init. Look. Ang init. Oh my God, grabe. Sakit sa tangkugo. Grabe, itim na yung ano ko dito. Tangkugo dito. Dahil sa ano talaga sa init. Yes guys, meron po tayong pork ribs pero hindi po ako kumakain nito. Kahit anong sabi ko kay Mr. binili talaga siya kasi sabi na sa mga bisita daw. So yun, sabi ng bisita namin, masarap daw. Ang ginawa ni Tamid, binuboil niya ito, niluluto lang talaga niya. Pagkatapos niyang lutuin, nilagyan niya ng seasoning na barbecue sauce. Pagkatapos ng barbecue sauce, nilagyan ng ketchup at saka yung mamasitas na barbecue sauce. At saka minamarinate overnight. Masarap. Guys, oh. Umbrella. Dito sa US, umbrella is only for rain. Take clear eye. Only for the rain. But sa atin, Filipino, it's for the rain and shine. Right? Mm. Rain or Umbrella, shine. yeah. Yeah. Burger. Ate Claire yan lahat kakainin. Kaya mo yan? Nakuha. Ate Claire. Kaya mo yan, uy. Yung pork, oh. Ay. Ikaw lang nag-ano sa buhok mo? Mm. Nagkulay, hindi eh. Ibang nagkulay yun eh. Atek! Atek, kalata na iba yun. Saan ka ba nag-ano? Sa kanto. Anong kanto? Ano yung kanto? Manila? Kanto? Diyan lang sa kalapit Sa inyo? namin. Oo. Hindi mainit doon, te. Sa porch. Hindi. Okay lang. Sa'yo yung tatlo, sabi pa ni Tami. Naku, Lutuin daw. Yung sa harapan tatlo, sa'yo daw yan. Hala, lati, sunog na. Gusto ko ano. Ito yung binalhin ko dito, no? Ito yun? Mamaya pa yan baliktarin. Si Claire, wine mo, para mahubog ka na. Ubus na. Ubus na? Yes. It's all ice now. I had 3 slices. I took Okay, we run out. I can be quiet. What? We run out. So yun na nga guys, tapos na kaming nag-dinner, maaga po nag-dinner, no, kasi maaga din sila uwi, baka traffic kasi, holiday kasi, no. And yun, pinadalhan ko na sila ng mga pagkain kasi ang daming niluluto ni Tami. At yun, yung kapatid ni Mr. umuwi na, at saka Pilipina pala yan si Ate Claire, no, sa Manila, basta yun, Tagalog yan siya. At anyway, so salamat po sa inyong panunood, nagustuhan nila yung luto natin na pork at saka yung burger, no? Pero ka Ate Claire gusto niya yung patay, so pinabalik niya sa ano grill. But anyway, salamat po sa inyong panunood. Kita-kits tayo next time. Yun lang yung ano natin ganap for today. Bisita, luto, perting inita, grabe kainit. Kita-kits next time guys. Bye!